Ay, galing po kasi ako sa JFS Skincare po. Tapos nanalo po kayo ng skincare na rejuvenating set. Anong skincare? Opo, nag-sign up po ba kayo sa paraffle namin? Pero nanalo po kayo, madam. One! Happy wedding anniversary! Kamusta mga ka-JFS? What's up, what's up? Another day, another reason to live, love, and love. At tuloy naman tayo, magkakasama na naman tayo today. Ako nga pala ulit ang inyong Donna, your lovely surprise ambassadress. At nagdaan na nga po ang Valentine's Day. Naku, sana all talaga sa mga na-surprise ng bulaklak, ng chocolate, na surprise. Sana all. Pero kahit natapos na ang Valentine's Day, mga ka-JFS, hindi pa rin po tayo tapos sa pagbibigay ng surprise at pagpapakilig dahil love month pa rin. Ang sabi nga nila, ang love month daw ay para daw sa mga in love, mga may minamahal, may nagmamahal at mga nagpupuso-puso ang mata. Pero we believe that kung pakiramdam mo ay walang nagmamahal sa'yo, know that everyone is loved by God up above. O, diba? At ngayong araw na to, pupunuin natin to ng surprises at happiness dahil isa pong lovely couple ang nagsa-celebrate ng kanilang first wedding anniversary. At sila po ay magkalayo pero hindi po hadlang ang distansya para i-celebrate ang inyong special day. At lalong-lalo naging special day ang araw na to dahil kasama po ang JFS Petals and Services sa kanilang special day. At tingnan na natin kung ano bang laman ng ating car trunk setup. So mga ka-JFS, meron tayo dito 1 bucket of chicken, Jollibee, binaang saga, and of course a mixed kakanin, 2 boxes of pizza, may pa-chocolate dahil para sa sweetness ng kanilang pagsasama na Ferrero Rocher, and then ang ating Raffables cake dahil today is a celebration, at of course ang ating 5 feet teddy bear para kay Lucky Wife, at of course ang ating pa-message at hindi mawawala ang ating bouquet of flowers. So nakikita nyo naman mga ka-JFS, ang ating setup for today ay color red dahil nga Valentine's pa rin para sa amin mga ka-JFS. Kumbaga it is a color of love. At meron tayo dito pa lang balloon na may pailaw pa yan mamaya. May nakalagay dyan, happy first wedding anniversary. Tingnan natin, may nakakalimutan pa ba tayo dyan. At of course, syempre dahil ang ating lucky wife ay gustong pasayahin ang kanyang asawa ng ating surprise sender. Andyan ang ating surprise saranista na si Kuya Gab para bigyan ng kanilang favorite song or kantahan ng kanilang favorite song ang ating lucky wife. Anyway, we would like to thank our surprise sender all the way pa from UAE for trusting JFS Petals and Services. Thank you so much to Sir Jomar Angeles at ang kanyang asawa naman po na si Ma'am Maylene de los Santos Angeles ay makikilala po natin mamaya. So, kung ikaw po ay interesado sa ganitong pa-surprise at gusto mo po itong ipa-experience sa iyong minamahal, don't forget to message our social media accounts, Facebook, Instagram, at YouTube channel at JFS Petals and Services. Ano pang inaantay natin mga ka-JFS? It's surprise time! Let's go! What's up mga ka-JFS? Papunta tayo ngayon sa Zone 1 Veneracion, Pamplona. Kasama ko ang JFS team. Ayan nga pala si Kuya Gab, the surprise harnista of JFS Petals and Services. Ayun, kasama namin ang buong team. Papunta na kami sa ating lucky wife for today na si Ma'am Maylene de los Santos Angeles para surpresahin siya. Anyway, nag-iisip pa kami ng prank kay Madam dahil na para mauubusan kami ng prank delivery.
Kaya naman mga ka-JFS, mag-suggest na kayo kung ano mga magagandang prank. I-comment nyo dyan sa baba, sa comment box natin. Para naman may bago kaming pakulo pag kami ay nagpa-prank sa ating mga susurpresahin. Anyway, see you later and don't forget to like and follow our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel at JFS Petals and Services. Bye! Ito na, papunta na tayo mga ka-JFS. Maglakad ka sa putikan. Tatanong-tanong muna tayo kung saan pupunta. Ma'am Maylin. Hello po. Saan po ang harong ni Ma'am Maylin Angeles po? Saan po ang harong ni Ma'am Maylin Angeles? Maylin, Angeles, kuya. Dito. Lata po naman. Ay, may doggy. Doggy. Aw. May naghahanap na eh. Pagkat tayo, mga doggy. May naghahanap na inyo. Hello po, Ma'am Maylin. Ay, galing po kasi ako sa JFS Skincare. Tapos nanalo po kayo ng skincare na rejuvenating set. Ano, skincare? Opo, nag-sign up po ba kayo sa paraffle namin? Pero nanalo po kayo, madam. Ikaw po ang lumabas sa aming Ano yung paraffle. skincare ba yun? Skincare po, rejuvenating. Nag-skincare ka po ba, madam? Hindi ka nag-skincare pa. Ang blooming mo, ha? O, mag-skincare ka na, gamitin mo ang JFS Skincare. Ngayon, madam, nandun kasi yung package namin na skincare. Kung pwede, i-claim mo na lang po. Okay lang po sa'yo kahit hindi mo alam na nanalo ka. Hindi. Paano ako mananalo? Wala naman akong Congratulations! Ikaw ang nanalo sa aming JFS Skincare Raffle ngayong Valentine's Day na ito. Anyway, tingnan na natin, madam. Let's go. Sige po. Saan ba yun? Yung Paano ba ako ka. mananalo dyan? Dito ka, madam, kasi kailangan namin pakita namin sa boss namin na nakuha mo yung skincare na padala namin. Ano kaya yung skincare yun? Anyway, napaka-blooming mo at sabay nating buksan ang ating paprel. 3. Madam, 3, 2, 1. Happy wedding anniversary! Ikaw yan! Happy first wedding anniversary! Ayan po ang ating video. So, madam, kami po ay ang JFS Petals and Services team. Hindi po kami skincare brand. Wala ko talaga Kami po ay surprise team dahil po kami ay napag-atasan na ngayong minamahal na asawa na ihatid ang kanyang surprise. Naiiyak po si madam. Ano po mapifeel mo ngayon na first wedding anniversary nyo at long distance po ba yun? Na-surprise ako sa ginawa niya. Hindi ko tayo inaasahan. Hindi mo inaasahan na pala may pinapabigay kami sa iyong flowers sa iyong asawa. Happy first wedding anniversary. So, madam, ikaw ang pinakamagandang dilag ngayong araw na ito. And tingnan na natin kung ano ba ang mga ipinadala pa sa iyo ng iyong asawa. So, isama nyo na to sa handa nyo, madam, ha? Sabi mo nga kanina, nagluluto kayo. Meron na kayong 1 bucket of chicken, tapos may miska kanin, 2 boxes of pizza, of course, chocolate para sa iyo. May chocolate. Social yan at special para sa iyo yan, madam. And, syempre, may cake because this is a celebration of love. Ano po? And ito nga po palang balloon sa ito ay may pailaw yan para po yan sa iyo. At ang 5 feet teddy bear na pwedeng-pwede mong yakapin tuwing gabi kapag namimiss mo si sir. So, si sir po ay ilang taon nang nasa abroad? 5 years. 5 years na. Sa 5 years po, ilang beses po siyang nakaka-uwi? Every year naman siya umuwi. Kaso nung pandemic lang, medyo natagal. So, once a year po siya. Ilang buwan po siya tumatagal dito sa Pilipinas kapag 1 month. nakaka-uwi? 1 month. 1 month. Meron po ba kayong supling? May anak po ba kayo? Meron. Nasaan si baby?
Ilang taon na po ang anak niyo? 7 years. 7 years old, ayun. So, may balak pa po ba kayong sundan kapag nakauwi na si sir? Siyempre, meron pa. Mga ilang anak po kaya? Isa lang. Isa lang, tapos susundan mo pa yung isa. Isa na lang. Isa na lang. So, last na lang, Sir Jomar. Isa na lang daw. Baka maglabo-labo po kita, Sir Jomar, ha? O, anyway, madam. Dahil nga po, today is your first wedding anniversary. Pakita muna namin yung video message ni Sir Jomar sa inyo. Kaya pala sabi niyo huwag umalis. Huwag umalis. Bakit po? May lakad po ba kayo today? Wala na. May pasok yung anak ko. Sabi niya mag-absent po. Mag-absent na lang. Mag-absent na lang daw. Kasi, oo nga naman, para ma-witness yung surprise. Baka wala namang quiz. Okay, tingnan mo na, madam. Alright, that was a video message from Sir Jomar. Kaka-GFS, mapapanood niyo po yan dyan sa screen ninyo. At hindi lang po wala masyadong mahangin. Ibig sabihin, galing pa po ang hangin sa UAE. Nakarating pa dito. Para ipa-feel ang love sa inyo ni Sir Jomar. Anyway, hindi lang po video message. Meron pa po siyang pa-message sa inyo. Love letter na pina-frame ng JFS Pina-frame. para i-display mo. So, Madam Mylene, happy first wedding anniversary, Mami. Sana nasurpresa kita sa inihanda ko sa iyo, malayo man ako. At tandaan mo palagi na mahal kita. Palagi mo yan tatandaan sa lahat-lahat ng ginagawa ko dito para sa inyo ito. 1 taon na tayo at forever yan. Madami pang pagsubok, hayaan natin sila na dumating sa buhay natin. Daanan lang natin at huwag nating kalimutan ang pangako nating dalawa. Salamat at palagi kang nakasuporta sa mga bagay-bagay na wow! At hindi pa yan na. Tawagin ko na ang ating surprise harabistan at naranasan mo na ba ang para natin, madam? Siya, hinaharana ka niya. So, saktong-sakto dahil po ang kakantahin ni Kuya Gab ngayon ay ang isa po sa request ni Sir Jomar sa akin. Tell me that you want me, and I'll be yours completely, better or worse. I never disagree, fighting for no reason, change it for the world. You make my heart feel like it's summer. When the rain is falling down, you make my whole world feel so right when it's so wrong. That's how I know you are the one. That's how I know you are the one. 'Cause I know the first day that I met you, never gonna let you slip away. And I still remember feeling nervous, trying to find the words to get you here today. You make my heart feel like it's summer, and when the rain is pouring down, make my whole world feel so right when it's all wrong. That's how I know you are the one. That's how I know you are the one.
yan ang first song na mamig. Wapakatang sarap pang song. Tapakutan mo muna niyo. At ang dinuduros ako. Oh, love of my life, just forever. I will be fighting by your side. No falling tears when we're together. You know the joy you bring to me. There'll be no other. We'll share as lovers, right from the heart, from my mind up to your soul. I will give it to you, girl. My every little thing that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. Loving you is all that I can do. I can say, oh, nobody but you. Oh, now is the time. Stars will be bright. Our bodies will groove all through the night. Come take my hand, then we'll fly high. Come on, baby, hear me say, there'll be no other. We'll share as lovers, it's right from the heart, from my mind up to your soul. I will give it to you, girl. My every little thing that I'm more than willing, I will give to you. Forever starts from now, I promise you. And loving you is all that I can do. And no one can take it away from me. Nobody but you. Kaya palapakan natin si Ma'am. Tayo lahat! Happy birthday po, Deman Jarot na. Happy anniversary sa ito. Happy anniversary and thank you so much, Kuya Gab. Siya po ang aming representative sa galing ni JFS team. So, Madam, meron po bang story kung bakit the one ang request ni Sir Jomar sa amin? Hindi ko alam sa kanya yan na bakit daw. Kasi nung nasa ano siya, doon sa tinatrawa niya, nadaanan niya yung isang church na may kinakasal na Katoliko. Tapos yan yung kanta. Tapos parang na-relate niya sa aming dalawa. So, ever since, yan na po ang inyong love song or theme song. So, nadaanan daw sa simbahan na yan yung theme song. Nabighani ang puso ni Sir doon sa kantang gawan. Anyway, ano kung nararamdaman ninyo ngayon, Madam? Namumula-mula pati yung ano nyo, yung cheeks nyo, talagang blooming na blooming. Hindi ko kasi ito inaasahan na surprise talaga. Tingnan nyo ng kamay ko yung mga uling-uling. May mga uling-uling pa dahil nagluluto sila. Anyway, Madam, it's time na po para magpaabot ng mensahe sa iyong asawa. So, ito po ay mapapanood ni Sir Jomar
Jomar. Ang video na ito, ngayong araw na ito, mapapanood po sa aming Facebook at YouTube channel, JFS Battles Services. Kaya, kung hindi po magpaabot ng iyong mensahe sa iyong asawa, tingin lamang po tayo sa camera. Hello, mahal ko. Salamat sa surprise mo. Hindi ko to inaasahan. Kaya pala sabi mo sa akin, huwag umalis. Tapos, sabi mo sa akin, babawi ka sa lahat. Thank you. I love you. Ingat ka. Bitiw! Mahal ko! Nakakayak ka ba? Ang sweet nyo nga po. Anyway, masaya ka po ba? Dapat masaya lang tayo ngayong araw na to dahil first wedding anniversary to. Anyway, dito po talaga sa JFS, we don't just create, we also captivate. Kaya naman, bago po tayo magbabay sa camera, mga ka-JFS, don't forget to always celebrate love, love, love. Babay na po tayo sa camera. Bye-bye!